Alright, meet Brad, and Bella, my German Shepherd. Okay, now guys, gaan sound check. Ito po yung aking NK400, 1 month old. Ang mga pipe niya, ako lang po nag-install, slip-on. Ayan, ako lang po nag-install niyan. Tsaka ito, ako lang din nag-install. Tsaka po ito, extension, para hindi nadudumi ng ating radiator na may cover na. Nakakabitan ko na ng cover. Okay, sound check natin to. Tingnan natin. Tingnan yung loob. Open pipe. Ayan, open na. Hindi makita. Ayan. Alright, sound check. Sound check. Sound check. Ayan. Sound check natin.